Paper. Awesome! Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, gagawa tayo ng simpleng ibon na gawa sa papel, gaya nito. Tara, simulan natin. Una, dapat ang papel natin ay parisukat. Kahit anong sukat ng papel, basta parisukat, pwede yan. Rotate natin ang papel. Itong dulo sa baba, ipapantay lang natin dun sa dulo sa taas. Then, tupiin natin. Sunod, baligtarin natin ang papel. Ito, tutupiin natin papunta dito sa kaliwa. Ipapantay lang natin sa kabilang side. Yan. Then, ito, tutupiin natin papunta dito. Yan. Dalawa yan. Itong isa lang kukuhanin natin. Tapos tupiin natin papataas. Hindi siya ganito. Medyo pataas siya ng konti. Yan. Tapos hindi natin siya isasakto dito. Maglagay lang tayo ng space ng ganito. Ayan. Tansyahin lang natin. Then, baligtarin natin ang papel. Ito, tutupiin din natin dito. Papunta dito sa kabila. Ayan. Pantay lang natin. Or pwede natin siya ilihis ng konti. Yan. Lihis natin ng konti. Tapos, ito, ipantay lang natin ng ganito. Then, mag-drawing lang tayo dito ng mata. Yan. Then, shade lang natin. Madali lang siyang gawin, di ba? Yan na. Tapos na ang ating simpleng ibon na gawa sa papel. Ang galing, di ba? Kaya hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli.